Yes, good evening, good morning, good afternoon mga kajumbo. At ngayon, pauwi kami. Ito ay galing ng Manaoag, Maulan, Manaoag. Maulang linggo. Maulan ng maulan. So yan, nakikita nyo, ang aming daan ay maulan. Paliwanag lang po sa cellphone, pero madilim-dilim na. Madilim-dilim na po. Alas, time check tayo, time check. It's 6:10. Exactly. Shoutout po sa ating mga kajombo dyan. Ito po ang ating daan dito sa may Mapandan, galing ng Manaoag. Ito po ay shortcut para hindi na dumaan sa may bayan mismo, palengke ng Mapandan. So ito ay daan na shortcut para hindi ka na ma-traffic. So yan. Nakikita niyo po, halos walang sasakyan at halos walang tao sa kalsada dahil magagabi na rin. Shoutout sa inyo dyan, sa ating mga kababayan na taga rito sa mga Mapandan, Pangasinan. Sa ating mga solid supporters dyan sa may Japan, Pangasinan. At sa may Japan, Tal. Yan, makikita niyo po ang ating daan. Luzon, Visayas, Mindanao sa ating mga supporters, followers, and subscribers. Shout out po sa inyo. Yan. Umayta. Naya. Yan. Mabilis ang wiper dahil medyo malakas ang ulan ng ulan. Nandito na tayo sa may radio boundary ng Mapandan at Mamaldan yata. I'm not sure. Hindi. Mapandan pa rin ito. Mapandan Avenue. Makikita nyo sa may Google Maps. Mapandan Avenue. Yan. Sorry. Hindi natin dala yung cellphone holder. Kaya hawak natin ang kamay. Doon lang kayo yan, mga kababayan, mga kajumbo. Kailangan mag-video tayo para ma-explore yung lugar at madagdagan ang views ko rin at ma-monetize na. Dahil yung views, yung video ko may ads na pero wala pang podsa. May ads na pero wala pang podsa.
So, ito na yung boundary ng Maulan. Yan, pag niniride niyo po yan, papuntang Maulan, Pangasinan. Ito, pa rin tayo sa may Mapandan Avenue. Palabas na po ito ng malapit na ng Santa Barbara. At Maulan pa rin. Yan. Shout out sa ating supporter sa likod. Apaitan natin siya. Andali lang. Shout out dyan. Ngiti-ngiti lang tayo. 1, 2. Oh, nagtatago pa maaari. Nagtatago. Huwag na lang. Supporters natin yan. Subscribers din natin. Ano yan, nakampi natin dahil para hindi tayo sugurin ng China. Yan, shoutout na. Nabalitaan nyo na ba mga ka-jumbo yung exercise ng mga China na pinalibutan ang Taiwan? Update lang po tayo. Dito ay napabalita sa ating reporter. Katabi nating reporter. At napabalita na rin sa sa news. Sa may internet. Yan. May pinalibutan ng Taiwan ng mga military ship. So malamang at sa malamang medyo nag-aalarma ang mga Taiwanese sa nangyari. Video lang tayo dito para makita nyo ang daan patungo sa ating pupuntahan. At may share din natin ang ating daan dito sa may papuntang Santa Barbara galing ng Mapandan, Pangasinan. Ito po ang daan. Kung makikita nyo, konti ang sasakyan. Konti ang sasakyan. Overtake tayo dahil medyo mahina. Yan. Yun o. Yan, makikita nyo po ang daan natin. At nangangalay na ang kamay ko. Nakakailang minuto na ba? 8 minutes pang. Ayan, boundary na po ito. Ito po yung Argo ng Mapandan. Maraming salamat, folks. So, ito po ay sa may kanan, papuntang Maulan. Sa may kaliwa, papuntang Santa Barbara, Pangasinan. So, tayo ay papuntang Santa Barbara. Antayin muna natin yung mga sasakyan. Dahil ang dami-dami. Ang dami-dami. Okay. Yun, dito tayo sa may kaliwa. Yun, daming sakyan ngayon dito. Ito po ay parang main road na connection patungong Mapandan, Santa Barbara at Maulan. At diniretso mo yung Maulan, papunta rin po na San Fabian. At doon diniretso mo ang San Fabian patungong Damortis, La Union. At pagkakanan ka galing ng Damortis ay Rosario, La Union. Pag kumaliwa ka, galing ng Rosario papuntang Baguio, Camp 5. Camp 4. Sorry. Pag kumanan ka naman patungong Season,
Mula sa Rosario, La Union, pakanan, papuntang Sison, Pangasinan. Pag diniretso mo yon, lalabas ka ng susunod Pinalonan. Pag Pinalonan, hindi. Usurubyo pala, Hiraping Grace. Usurubyo, Pinalonan, at Urdaneta na. Yun. Tapos yung daan doon, pakanan, papuntang Manaoag. So ito po ay daan patungong Santa Barbara. Yan, shoutout lang sa inyo dyan. Good evening and good morning sa mga kagigising lang. Good afternoon. Papakita natin yung subscriber natin sa likod sa nila. Oops! Oh, nagtago ulit. Sandali lang. Pagkari lang yun. Yan, dito tayo. Makita niyo naman. Nakakali na yung kamay ko. Medyo malaki-laki ng files to. O sige, mamaya na ulit. Nakakay na.